lakad muna tayo dito. So yan, low tide na low tide. Baba ng tubig. So lusong tayo. Medyo mahangin lang siya guys, kaya ako gumamit ng medium light. Medyo hirap tayong ihagis yung mga lures ng ultralight. So ito yung gamit ko kanina, pero wala pang strike to dyan sa kabila. 14 grams. Makahuli na tayo ng mapaw Trevally para may pang entry tayo. Dito tayo sa mga maalon na part dito. Kailangan nating lumusong guys. Tara tara, let's G, let's G. Pag ganun tayo, kasi pag ganun yung hangin. So puro pag ganun yung hagis natin guys. So quick casting lang to. Plus 9 na, 9:20. Hanggang lunch lang tayo. Tapos maliligo na tayo sa dagat mamaya. Swimming na. Ngayon ko lang matry mag-fishing dito guys na ganito kababa yung tubig. Kaya baka naman. Shoutout pala guys sa mga nanood ng last video ko. So maraming salamat. Ang dami nyong nanood. Nasa 2,000 something na yata yung views nun. 2,500 ganon. Tapos huwag niyo pong kalimutan na i-subscribe yung ating channel. At mag-comment kayo kung anong masasabi niyo sa mga videos natin, para sa mga improvement, ganyan. Ito na tayo guys. First cast. Come on, fishy fishy. Medyo mahangin lang, kaya kung medyo malabo yung ano guys, video natin ay yung sound nya, pasensya na. Sana humina yung hangin mamaya. Fish on guys, fish on. Fish on. Woo! Tama na. Woo! Uy, bali yata to guys. Woo! I-record pa. Pagodin natin to. Malaki to. Malaki to guys. Saan na siya? Hindi natin pwedeng persahin. Woo! Mamaw.
Mamaw to. Umilid na siya oh. Ay! Unhook! Whew! Sayang! Bakit? Woo! Bakit? Bakit mo pinakabalan? Unang mamo ko yun sana. Kahit taon. Ay! Sayang. Sana mag-strike pa ulit. Gigil ka na, lure ka. Sayang, pagkakataong yun kanina. Super low tide tapos ganun pala yun. Bali, alam ko na anong tide lang magsabit. Yun yata to guys. Wala ko sumabit. Lapu-lapu. Pero good size naman. Yan guys oh, nadagdagan yung ating, nakahuli na rin tayo.